Sarap. Creamy. Tapos hindi katamisan. Sakto yung lasa niya. Sarap. Parang natutunaw sa bibig. Ang unang step, babalatan ang kamoteng kahoy. Matapos balatan, hugasan ang kamoteng kahoy upang matanggal ang mga dumi-dumi. Kung malalaki ang kamoteng kahoy, hatiin sa gitna upang madaling lumambot. Lagyan ng tubig ang kaserola Na ang taas ay kung gaano lang din kataas ang kamoteng kahoy sa kaserola. Then, lagyan ng 1/2 teaspoon salt. Kapag kumukulo na, hayaan muna natin siya hanggang sa lumambot. Kapag bumubulak na, pwede natin hinaan ang apoy. Pero pag hinaan mo ang apoy, make sure na bumubulak pa rin siya. Tingnan natin. Hindi pa. Konti pang oras. Konti pang minuto. Okay, so double check ulit natin kung po pwede na. Yan, malambot na. Okay, pag ganyan ang kalambot, po pwede na. Okay. So, patayin na natin. Pero huwag muna natin hanguin for a while. Konting oras, konting minuto. Para yung init ng tubig niya ay makatulong pa rin para lumambot ang ating kamoteng kahoy. So, transfer na natin siya ngayon sa isang lalagyan na may strainer para makatulo pa yung excess na water. So, ganito dapat kalambot ang ating kamoteng kahoy. This is perfect para madali natin siyang mamash. Okay, so habang mainit pa, imamash na natin ang ating kamoteng kahoy. So, since wala tayong pang-mash, syempre kung ano lang meron tayo, yun na lang gagamitin natin. Kasi resourceful nga tayo, di ba? Tapos yung mga matitigas, kasama na yung mga ugat sa gitna, tatanggalin natin yan. Hindi yan kasama. So, yan. Natapos na natin ang pagdudurog o pagmamash ng kamoteng kahoy. Ilalagay naman natin ngayon ang butter at saka ang condensed milk. 3 tablespoon na butter. Kung walang butter, pwede rin ang margarine. At half cup condensed milk. And then, sunod ang ating 3 tablespoon of butter. Pwede rin itong haluin using your hands. Pwede kang gumamit ng plastic hand gloves o kaya naman ay syempre maghugas muna ng kamay bago siya lamasin. Yan ang ating nilupak. Almost finished na tayo. So, ito transfer na natin siya ngayon sa ating container. Then, ayusin lang natin siya para level tsaka sakop lahat ng ating container. Mas mainam gumamit ng spatula sa pagle-level ng ating nilupak.
Pwede natin itong lagyan ng design. Pwede natin itong lagyan ng toppings na cheese. Pwede ring durog na mani. And pwede rin na butter. Siyempre, dadako na tayo sa pinakagusto ng lahat, ang taste test. Inuulit ko, pwedeng lagyan ito ng toppings na cheese, pwedeng durog na mani, at pwede ring butter. Pero ako, may butter naman dito sa bahay, pero ayokong lagyan. Okay na sa akin to. Tikman natin. Harap. Creamy. Hindi katamisan. Natutunaw siya sa bibig. Sarap niya. You can try this at home. Very cheap lang naman. At saka, 3 lang ang ingredients na kailangan. Kamoteng kahoy, salt, tsaka condensed milk. Napakasimple. So, thank you for watching my video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong uploaded na video.